Hi guys! Welcome to Ma'am Sis Maria's channel. Sa mga hindi pa nagsa-subscribe, please subscribe niyo naman ako. Wala pa akong galing subscribe. Thank you! Thank you for watching this video. Sana mapanood niyo hanggang huli. So this time, this video, I'm going to make something for my students kasi it's Valentine's Day this coming Sunday. So, ang gagawin ko po ay marshmallow. So, I chose double choco marshmallow. This is available at Daiso. 100 yen siya. And also, dahil I love dates, ito lalagyan ko po siya ng dates, dry dates. So, ang gagawin natin, ito po yung marshmallow. Ibibake ko po siya sa oven toaster ng 4 minutes at 120 degrees Celsius. So after 4 minutes, I will put dates on top. Promise, magugustuhan po ito ng mga kachikiting nyo or kahit yung mga matatanda na. Dahil pag naluto po siya, para na siyang cookies, as in crispy. Or you can put any toppings like nuts, almond nuts, or other dried fruits. And then, I will put this back again in the oven toaster. And set your oven toaster at 120 degrees Celsius and bake it for 15 minutes. Kung gusto niyo mas crispy, pwede naman 20 minutes. Pero sa akin, 15 minutes okay na. Ayan na siya. So, let's try. Very easy. Easy to prepare. At mura pa. Baked marshmallow. Here it is. And then, coffee. Samahan niya ako magkape. Ngayon pala ako magkakape because of this. Mas masarap to kung may kape. So, yung klase ko, I have my class at 3:30. So, before that, may hintay pa akong may magdi-deliver kasi. So, kape-kape muna. Katatapos ko lang mag-bake, pero hindi pa siya, pinapatulo ko pa. Gumawa din ako ng coffee bread or cafe ole. Cafe ole bread. Yeah, let's try. Nakinlasa. Crispy. Masarap yung dates. Gustong-gusto ko siya. Available siya sa Daiso. Tig 100 yen lang. And then yung marshmallow din. Available sa Daiso. 100 yen din siya. So, mura na, di ba? Matutuwa naman siguro yung mga estudyante ko. Ito na lang yung ano ko sa kanila. Valentine's Day present. Instead of buying chocolates, kasi expensive ang chocolates, ako na lang gagawa. Matutuwa pa sila dahil gawa ko. At saka, di ba, mas masarap pa, mas healthy. Crispy. Harap. Try nyo to. Matagugustuhan to ng mga chikiting. O kahit yung mga adults, magugustuhan siya. Ito naman, pwede nyo siyang lagyan ng nuts. Yung, ano bang nuts? Almond nuts, ganyan. Or other nuts.
or dried fruits. Since gusto ko yung dates. Gusto ko siya. Maganda rin siya sa katawan mo. Okay, thanks guys for watching. So, sana po nagustuhan nyo ang aking binahaging recipe sa inyo. Sana i-try nyo. Masarap po siya talaga. Magugustuhan ng mga chikiting, yung mga anak nyo at yung mga kasamahan nyo sa bahay. Kahit ako, gustong-gusto ko siya. Kaya nakakailang beses akong gumawa.